Ilang weeks din naman tayong hindi nakapunta sa dagat, no? Nangyari doon. Huwag kayong tatakbo, ah. Ang sama nito. Doon tayo sa mga bato? Oo, doon tayo. Brave, Joe. Nakita pa ako? Hindi, kaya mo yan. Patao ba, no? Nakita mo? Si Papi! Mommy. Wow. Ito ako. Init. Eh, huwag daw maliligo, ah. Oh, Giselle! Giselle, baka maano dyan ulo mo. Madulas ka dyan. Ay, bawal. Kasi ang init. Ay, ano ng oras? Mga, ano na? 6:47 na. Wait, nasan yung aso? Ayun. Crab! May pa yan? Buhay po yata. Ano mo ng steak? Ay lang. Uy, sila mo naman ano ba ito? Sino ba yung tali? Uy, lang. Oh, ala! Huwag mo nga hawakan agad. Na talaga tatakot si Giselle, eh. Oh, buhay. Oh, buhay. Ito talaga.